Good morning! Good morning, good morning, good morning. Good morning mga moms. Oh, may palightings. Mamaya ka na, namin ko na yung kuya ha. Apo. Oh. Wow, may mga paganito na pala tayo ngayon. Oh. In fairness. Oh. Diba? Kabog. Oh. Saan na ang daan? Daan na dito. Ah. Yes, Patong Ruby. Baka tulog pa sila, for sure. Mariam, baka madulas ka na naman. Good morning sa lahat. Yes, thanks God. Safe and sound. Aray ko. Oh, ayan ang mga tilaok ng manok. Yes, paki-share. Sige na. Tingnan natin kung sino yung mga nagising. Bakit walang ilaw? Ang dilim. Wait lang mga ma'am siya. Nanibago ako sa pagtawid. Wow! Diba ganito na sila? May isasama ko na yun sa logo ng t-shirt sa susunod. Good morning! Ayo! Hey! Nandun kami. Pasok na, pasok. May order agad si Ma'am Shichi. Ah, magkano kulang? Mamaya na. Kulang. Buena mano eh. Thank you, Mama Sira. Wala ka pala sa balay? Wala. Dito lang ako natulog sa gabi. O, diba? Dito siya. Okay, thank you. Hi. Good morning mga ma'am. Wow na tayo mga ma'am. Sorry na putol tayo na wala yung signal pero nakakonect na tayo sa wifi. So ito na yung canteen ni Mama Sita. I think pwede na ako dito pumesto for my souvenir shop. Oh.
So, wow. Ang ganda ng kantin. Ang ganda ng kantin. Ayan si Marian. Here is the canteen. Yeah. Ang ganda, ang laki. Wow, ang dami ng gaganda ngayon. My God. Natuwa naman ako. Wow. I-check natin. Gusto nyo mapumunta ngayon sa Ana-Ana House. I-check natin kung sino yung mga nasa loob. Charot. So, hindi tayo muna mga i-istorbo kasi mga tulog pa sila. Ay! Good morning. Hi, madam. Hello. Asan na? Sino kasama mo? Huh? Sino kasama mo? Hindi natulog ka. Asan? Diyan. Ang ganda na ng ano, hinagaan. Naku, black coffee, please. No sugar. No sugar? Oo, black lang. Isa lang, Stick. isa. Oh. Ang ganda. Uy, ang ganda naman dito. Nakakakilig. Thank you. Maraming salamat sa inyo sa mga sumama sa biyahe namin, sa mga nagdasal para sa safety ng aming paglalakbay. Maraming salamat po. Nakakatuwa kasi happy. Ay, punta tayo kay ano. Yeah. Maraming salamat po sa paggabay sa amin. Thank you, Lord. Oh. Ang ganda. Nakakainis. Love. I'm so excited. Wow. Ang ganda. Nandito ako ngayon sa yeah, Rosemary Formation, hello. Good morning. Huwag niyo skip yung ads ha. Yes, thanks God talaga. Thanks God kasi safe po tayo nakarating dito nakauwi. Wow. This is really amazing. Wait lang ha, wait lang. Wait lang. Sorry, na-excite lang talaga ako makita yung farm ulit. Sobra. Finally, opo. Thanks God. Thank you sa inyo. Salamat din sa pagsama sa aming biyahe. Sa mga nag-aabang kung nasa na kami, kung kumusta yung aming paglalakbay. Thank you so much. Marisol Ibanez, Gigi Pinesa, Chavez, Madeline, Pitpam, Hifi, hello. We're so happy. Excited na actually. Yes, and of course, thanks to Ria sa aming napakagaling na driver. Alaysa Epe Tumol. Good morning. So, nandito ako ngayon sa labas muna. Hindi muna ako pumasok kasi baka magising ko yung mga natutulog. Carmari, yes. Lourdes sa Bucor. Thank you, Eleanor. Parang di pagod. I don't know why. Siguro excited. Kasi ang dami naming na-miss. Alam niyo, ang dami. Tapos, dumating kami ang ganda ng itsura na siyempre parang bahay na rin namin to. Alam mo yun. So, yun lang. Excited ako yung nakita siya. Millet Kiva, mahal ko. Maraming salamat. Jocelyn Ordenisa, Marichar, Gigi. Thank you talaga. Thank you sa inyo. Mary Grace Sakay, Ramirez, Janisa, Madeline Gabad. Good morning sa inyo lahat. Oy, may mga ads naman, 'di ba?
yung mga ads. O, alam niyo na gagawin. Pindutin niyo yung ads. Pag nag-appear, back kayo dito sa live ko. Or don't skip the ads. Nice na necklace mo po, ma'am. Kaming dalawa po ni Mama. Bigay po ng ate ko. Ate Mary B. Christensen! Andito na kami ulit sa farm. Thank you. Salamat, salamat. Saan nyo iniwan yung sasakyan? Sa may parking lot muna. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Grabe, na-miss namin to. Si Mia nasa taas. I don't know kung nagpalit siya. Si Maria, nag-iikot-ikot. Thank you. It's already, 5 in the morning. 5:02. Hey, sa Candelario. Yes, Ranger Sabroso. Thank you. Mimi Baltasar, good morning. Habi Jean. Yes, nakarating na kami finally. Thank you. Welcome back to mga farma. Kita mo sa ang dami nagbago at super ganda. Di born ka born. Kasi napapanood naman namin sa mga live nila and vlog nila. Kaya lang iba pa rin talaga pag ikaw yung makakakita ng personal. Alam mo yung ma-appreciate mo siya. Thank you, Ate Estelita. Axel Tan, Dora, Olive. From UK, hello po. Ohio, from Japan, Chang Mendez, hello. Melanie Tagupa, hello po. Thank you, Yang Berami. Nancy Scotty, hi sister. Joan Bueno. Yes, kararating lang namin. 4:30, nakaapak na kami na saan. So, tinignan muna namin sa mansion kung pwede mag-park si Mia. So, we decided na dito na lang muna. Oh, Ate Freda, thank you sa 100 stars. I love you. Pa-apply ako dyan in job. France, Cluster, hey Koray. Waray ako vlog, thank you. Maayong buntag. So, thank you, Ate Ami. Ganda ng t-shirt, ha. Pila. Ito ka. 15. Bueno, man, oh. Sa kantin. Ikaw na nakaduty sa kantin. Na kami, kasi asar ako. Si? Sinina mo sa kantin kaming duha pag Saan kayo ako? saan pag matapos pagtapos lilinisan to, doon ako. Lilinisan ko lang yan, ilalak ko. Aga ni Mia Biro, mo wala siyang karilyo na kaya na. Opo. Yes, nandito na kami. Sanay kasi yan si Mia, batak siya sa pagdadrive kasi Manila to Ilocos to Isabela, halos siya lang talaga. Tulog pa si Brenda. Ay, buntag. Nawala yung antok ko. Nakita ko. Ay! Good morning! Maayong buntag. Ilan ng lahat vacant? Ay, lahat occupied? Okay, meron bakante yata isa, number 4. Oh, Payakap, Tatay Jimmy magtataho. Lalabe. Wala pa ate. Coffee lang ako, nag-black coffee ako. Thank you, Ate Freda, ha. I love you. Salamat sa pabena, mano. I have stars agad. Pagbalik. Yes. Actually, from Surigao, noon ay antok ko, tapos nag-stopover kami ng isang beses kasi bumibigit na ako. Kaya nag-coffee break kami. Alam niyo na, coffee break, yosi break. Okay naman. Okay yung biyahe namin sa Surigao to Walang harang. Rose Madronal. Alam naman niya nandito, alam niya naman papunta na kami. Ayoko rin siyang gisingin kasi mamaya for sure magiging busy siya kasi magluluto ba.
Nasaan ang baso? Anong baso? Sa labas. Thank you, Richelle. Hindi naman mabilis. Sakto lang din. 80 kilometers per hour. Iuwi niya ulit yung yung sasakyan sa September kasi darating yung parents niya. Thank you, Princess Rivera. Thank you, Maria Gavale. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Thank you talaga. Sa mga sumama sa amin sa live, yung aming road trip going from Luzon to Visayas to Mindanao hanggang sa makarating dito. Maraming salamat sa inyo. Thank you for not skipping the ads. Thank you for sharing this live. So for sure, mamaya napakarami na naman, nadagdagan na naman ng CCTV camera para sa gaganapin na blessings dito po sa Hinaguan Farm. So abangan niyo po yan. Malagi sa sakit niya habang opo. Jane de Menara yan. Oo, yung baso sa Jollibee. Nabalik ko naman. Lyra Rari, good morning. That is good. Thank you. Choyio Ona. Choyio. Nakakatawa kasi dumarami na yung mga tao nakaka-experience ng overnight dito sa farm. So, basta abangan nyo yung mga iba pang mga additional na gagawin dito sa farm. Ganun. Oo nga po, Kati si Riva Mejia. Maya-maya po, tumaas yung adrenaline rush ko. It's because, syempre nakita namin ulit yung farm. Marian! Jocelyn Cadet, ate, good morning. Regional Vlog, good morning. Choyio Ona. Choyio Ona. Good morning, tita. Si ano? Asan si Takim? Tulog pa? Lourdes sa Bukor. Ayun. Sayang kasi wala si Inday, but then, alam naman natin na may maganda ring mangyayari sa kanya, panibagong adventure din niya. So, panoorin din natin siya palagi kahit hindi namin siya nakakasama, na supportahan din natin siya. And I know, isa yun sa mga pangarap niya na makapunta sa ibang bansa. Good morning, Papa Bimbo. San? Okay. Nasa ilalim yung outlet. Sinaida L.A. Bernardo, Gina, hi Ben Cortez, Balcorta Ramirez, Michelle Ogalde, good morning sa inyo lahat. Alma Guano, good morning. Thank you for sharing this live, nakakatawa. Ang daming nanonood ngayon. Decors Orapa. Super grabe biyahe. Oo nga eh. Alam niyo kung ano yung nakakapagod kasi ang haba ng biyahe. Dapat nagpahinga ka muna tapos mag-almusal coffee. Navarro Stephanie Lian. Nakarelax naman ako kaya nga nagkukwentuhan muna tayo. Kasi pag umiga ako, tapos bigla ako magigising mamaya.
Masaya ang ano. Actually, ang pinakamahirap na naging daan na biyahe is yung, for me, yung ano, yung summer. Yung sa Visayas area. Jolly Alendoy, Rizalyn Montero, Jinjen Kwams, hello. Banag-banag na sa'yo sa kabuntagon. Haba yung biyahe mo, relax mo. Oo, kaya nga nakaupo lang muna. Ohayo mga day. Nico Rigor, Turk Solo Panessa. Lourdes Cooper, good morning ate. Buding Osirba, watching from Dubai. Aurora Goson, good morning. Aurelia Duplin, hi Mami Au. Good morning. Yes, nagbablack coffee na ako. No sugar. Amor Mercado. Joy Ricas, good morning din. Sa mga taga-Qatar, hello. Inday Probinsyana. Richel. Hindi pa natulog si Mia. I think nag-upload siya, nagre-ready siya ng mga videos. Kasi gusto niya rin makabawi. Ning Ortilano. Antonieta Saludar. Thank you. Alam nyo, thank you talaga. Kaya kayo, pag nanonood kayo ng mga live namin at may nakikita kayong odds, huwag nyo siyang alisin. Pindutin nyo po siya. Huwag yung extra. Pindutin nyo siya sa gitna, tapos mag-a-appear yun. Pindutin nyo yung mismong ano, yung ads. Tapos back lang kayo. Habi Jean, sa awa ng Diyos, normal naman yung pagdudumi. Ano siya, nailabas naman natin ng maayos sa bawat stopover. Maylin Chongson, pag sure ba? Happy, thank you. Ang ganda. Sarap umikot. Nakapark din sa parking lot. Sa pay parking. Actually, walang Star Moms. Maria Gabales. Wala eh. Kung may magbigay, salamat. Kung wala, okay lang din po. Di ko po in-skip, hinayaan ko lang mataas ng ads kahit nakakait kasi wala sa clip. Oh, thank you Rachel, I love you. Actually, may nagsasuggest sa amin na dumaan din kami ng San Ricardo kasi it's 1 hour trip. Kasi naging parang 4 hours. Oh my God, Alma Remolano, thank you sa 200 stars, I love you. Igat mo kami sa Farmers. Good morning. Thank you, Ma'am Alma. I love you. Randy Gumahin. Namaya na Pelias Glenda. Ang nag-iusapan namin, after lunch or lunch, pagkatapos ng blessing or ng lahat ng activities, tsaka kami matutulog. Thanks sa nakarating na maayos. Maldita Botan. Thank you, Hansel de Akotche. I love you. Thank you po. Julie Pedade. Miriam Vargas. Good morning, ate. O, diba? May mga manok na tayo nang gigising. Hamoda Fatima Nash. Ngayon lang, hindi mo nga ako inasikaso nun. Wala akong kiss? Uy! Joy Madula, good morning. Sobra ang ganda. Ha? Last minute? Nagla-last minute ka? Saan? Nagla-last minute? Hindi, picture lang. Saan? Doon sa welcome to Hinago. Picture mo muna. Dali na natin. Anong nomo? Nomo ka tayo? Ha? Aga-aga? Ay, hindi yata ako aabot doon. Andyan yata si Bimbo. Si Pards ba yan? Pards? Ganyan ka, Pards, ha?
Pards, lapitan mo muna nga si Marian. Hindi ako aabot eh. Wait lang mga ma'am siya. Makikita nyo naman kami. Hindi. Wait, chismis agad ako sa inyo. Huwag kayong aalis. Eto magandang chismis to kasi first, una kayo makakakita. Wait lang, pupuntahan natin sila. Doon sa likod. May papakita ko agad sa inyo. Good morning. Hello po. Tingnan nyo kung anong paghahanda ang nagaganap ngayon. Thank you, Ate Chilita. Wait lang, ito na. Ano, 3 gabi, 2 umaga. Malis kasi kami ron, agis na ng ano, alas 10 ng gabi. Andito na yung ating mga chef. Ano yung Pards? Ayun. Dito ka pala natulog? Ah, dito ka nakatulog. Alangan naman, iwanan namin din. Gawin namin. Sino to? Oh, si Baby Goy Vlog pala to. Kala ko tutubuhin na rin to eh. Diba? Ayan na yung kawayan niyo. Oo, padingasan na to. Tignan mo, wala pang bagay. Pero tostado na. Mukhang maaga yan ah. Iba yung nararamdaman mo ah. Kasarip. So magsisimula na magluto. Yan, oh, di ba? May luto na. Hindi mo yan ako. Hindi, may luto na humba. Aw. Lalo kami. Sa akin mag-ihaw. Yan o. Maglitson ba? Oo. Ah, oo. Luto na na to? Abot nga dito yung signal ah. Pinalakas, pinatindi ah. Yalan mo. Uy, naligo naman kami, Pards. Grabe ka naman ka-judgmental sa amin. Grabe naman kayo. Nag-hotel kami isang araw lang. Ako 3 days, wala kayong ligo. Ay, ito na yung isa sa mga main entrance din. Ay, hindi naman main. Isa sa mga entrance kasi meron din sa likod eh. So, ayan, bubungal sa inyo agad ang welcome to Hinaguan Nature Park, powered by TNT. Social. Tarumana. Mamaya na, ayoko kumain kasi puro kami, kumain din kami kanina eh. Pagbaba namin ng Surigao, kumain kami. So, ayan. Tito, ha? Saan kayo naman? Daan. Dito sa ano? Surigao. Ligaw? Papunta rito. Kala ko dito si... Luzon to Bicol. Bicol, tumawid kami papunta ng Alin. Dumaan kami ng Samar, Leyte, Catbalogan. Baba kami ng Liloan. Liloan, lipat kami ng Surigao.
Grabe yung biyahe. Ang saya kaya. Kasi nalibot na namin Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, Tito. Chef, ano daw po mga lulutuin mo? Ano, mutada, bawo, kumba, sampay na. Na. Lahat siya makikita nyo sa kantin, kaya may pupunta rito. O-order pala sa kantin. Ang ganda ng kantin. Sabi ko, dinala ako sa gilid, ha? Opo, sabi ko, dinala ako sa gilid. Wag na ako sa daanan. Ito, bapa daw. Ayan, lagyan na ng ano yan, kawayan. Para maihaw na. Ha? Agar-agar, bro. Agas? Agar. Punta na po kayo dito. Ayan, oh, marami po sila nulutuin ngayon. Tapos itong court, iuusog daw to, ililipat to dun sa kabila. Saka social ha, sana all fully covered. First of all, ano yung pinunta natin? First of all, sports complex pa yun? Anong sport complex? Yung Yung parang Rome? Hindi, yun na, kayo lang bumaba eh. Macy, hi ate, good morning. First of all, sports diba? O, baka isabay na rin ni Mia mamaya, mapabless. Sandali punta tayo ron kasi palubat na tong phone ko, sayang naman. Huwag muna kayo aalis. 4:30 AM dumating kami rito. Sonia Obatay, Mimi Alagar, thank you Ate Macy Maisel. Ayan, nagising na rin yung mga naka-check. At ang pogi nito. Uy, may mga jersey ako. Ay, sibak ko. Ayan na sila. Pupunta na ako doon. Baka gising na iba. Anong oras yung blessing? Hindi ko pa po alam yung details. Sa matibay yung drive. Andun siya. Ayun yung nag-edit, nag-upload. Yung kaibigan kong oso tulog pa yun mo. Wow, thank you Ate Macy Maisel, I love you. Ganahan ko dito. Oh. Mas ganahan ko rin sa boss ko. Ano boss? Boss, wala akong kiss, boss. Ano? Boss, wala akong kiss, boss. Kararating ko lang, boss. Ano mo? Kasi nga nakakilay ka na. Tinan niyo pa yung kilay ni ano. Yabu. Ha? Wala, nakagat ng ipis. Hindi. Parang may utang. Kulani. Ha? Da ano? What blood is this blood type? The blood. Blood type. Wala, unti lang na pamili ko ngayon. Ano? Mga paninda. Saan kaya ako, uy? Dito na lang. Diyan na lang. Pwede lang. Kaysa dun sa daanan. Lagyan mo lang ng ano. Nawala na yung sampayan mo, Nina. Wala na, lagi lahat. Sa? Andito ako ngayon sa kantin. Oh, diba?
dito na yung lutuan, lahat. Oh. Sa mga gustong kumain. Wala kayo sa gilid. Dito lang sa gitna. Nakapak. Yan. Naaman yung strap. May flower. Thank you. Sa waiting area. Hindi ako pwede dito sa waiting area mag-display ng paninda kasi mga tao doon. Diyan kami nag-park ni Mia sa ano? Nawala yung teka na niya. Ranger, yung orange. Mia? Kay Mia? Sana po yung maroon. Orange? Ay! Ay! Diba? Oh. Yes, Daddy? May gagawin ka na, Daddy? Sa'yo ko na ipaha. Ay, kayo na mag-akot, ano? Hi, tita. Good morning. Hindi ka natulog? Oo. Ako itong siyang paninda. Ha? Hindi, ano lang. Sa gilid. Yan ko an. Mas kayo na 4:30. Lang. Hindi, dito na lang ako sa gilid. Dito ko na ano? Pero magtatanong muna tayo kay Brenda kung pwede. Mas pa. Hindi dito po, dyan sa gilid. Pa. Hindi, paano yun? Ano yung upit ko? Kasi sa upit ko nga black box. Nag-stick no. Oo, pwede na rin, no? Pag mag-iinom dito. Diba? Thank you. Thank you po. Hintayin natin kung sino yung mga magigising. Yung mga ads bang lalabas, oy? Huwag nyo namang alisin yun. Wala mo dyan init. Awa doon. Sino kasama mo? Ang dami ba yun? Kailan ulit ang klase nila? Ngayon? July? May isang buwan. Ay, August na pala ngayon. Thank you. Don't skip the ads. Alam nyo na yan. Blah, blah, blah. Nagluluto na sila. Saan ka ba natulog? Opo, thank you. Sino isang bebe? Si Pards. Si Bebe Goy. Sa pare, listen mo. Doon natulog. Opo, Ate Belin. Hi, Ate Linrael. Thank you. Good morning. Yes. We're here na. Ha? Oo. Nagwapa pa! Ayan na si Mi. Yan na po yung aming driver. Yung aming stronger na driver. Yung ngayon na. Pagdating nga sa biyahe. Sakay kami sa akin mo. Good morning. Ako mga ngayon ha. Ay, ang nga pala, bagong member ng Social Climbers Club. Si Madam Lia.
po niyo ha. Ride tayo. Salamat. Alam mo, papunta rito, ang dami na namin gustong puntahan agad. Ano, oras ka natin? 4:30. Gusto niya na pumunta lang. Namimig ka kayo, yun yung pagkarating niya. Ang sarap ng babae. Punta niya dito. Oh, yata ito yung babae kang ah. Lock lang. Lock. Ano, umatami? Loy? Saan ka natulog? Diyan. Ha? Nakita nga ako ni Mari. Hindi ko ako kumagita. Ano nakita ko ito? Nakaganon o habang natutulog. Diyan ako nagilid. Sabi kami ni Ate Ami. Tutulog ka Hindi ko sila nakaganon. ami ay. Kasi ikaw mo yung kita Tapos tinignan ko kung hinahawakan niya. Mama, ay, Ipis man pala. Labang mo rin tulong yan yun. Mia Ilocana, so proud of you for being a strong woman. Nasa ilungay. Ha? Okay. Kasi nga ano, ang Mura tibay, maganag ka to. Barbie? Barbie ay ilong. sa pinag-drive niya talaga, sa Visayas siya medyo talaga nahirapan. Kasi bundok yun, tapos pag ganun-ganun. So may piece of cake. galing sa Surigao, te. Dire-diretso na. Dito na kayo. Parang ako nagpunta ng ano. Natulog kami sa Tacloban. Parang ako nagpunta ng... Walay. Ay, mga ba? Tasa. Magkapapansin ka. Huwag tatalay. Guys. Wala pa nga ako may bayad sa maghahapot. Ayun, tasa to ha. Ah, to ha. Si Nina nagpakilay lang na iba na rin ang ano. Parang chichan soup. Opo. Para nanonood pa rin ako ng manok ko. Ano niyo ba yung kilay? Meron daw ba dyan? Pag sumigaw Pero ako mo. sa sasakyan mo, bilhin lang ako ng sponsor. Wala pa. Sa Los Banso. Gusto ko yan. Nakita mo na ba? Oo. Pusa lagi na eh. Kitaan na po. It was so much fun. Tsaka ano, kahit malubak hindi matagtag. It was so Oo, much siya idulit fun. yun. Huwag lang talagang mag... Tara, ito yung... Tulo lagi niya. Ah, uy, okay, ganyan, natural yan. Natural beauty. Pinakagat ko na sa langgam na. Sa inyo ng Manila ba? Ganun ba? Pag dito, parang... Na, simba ko. Walang supply niya. Wash nyo nga si Puloy. Grabe po tayo na, parang ano nang Lucy, oh. Tama siya. Medyo ano pa nga. Wag na talaga siya sasagad. Babalik niya sa dati. Wala na nung uyab din na. Nakakuyab. May paano, may pag dito yan nakatama may kasi sasagad yan dito eh. Hindi. Kaya dito. Okay, hello. Uy, wala na tayo sa Ranger. Hindi ka na nagdadrive. Ako din ako mag-drive. Hindi mo yung print na yung print. Ate, hi! Bakit ganyan? Kanina wala ko nakikita ng ganyan. Ito lang yung may you're pretty. Palit ang to. Actually, wala na. Magsa-charge pala ako. Punta ng paraiso. Ay, dahil ba dahil gusto tayo baby? Ha? Hindi gusto ko ng cost. Wala tong plastic niya mo, te. Ganyan. Ganyan. Diyan sa estante. Ay, Sa kanya, hindi ka magpalamas. Gabak ha? sa'yo. Bantay ka lang, wala ka talaga sahod. Gusto ko mag-drive talaga. Hindi ganyan, hindi ganyan. Mas exage pa. Ayan. May Summer day, summer pa kayo dito. sa summer siya nahirap. Ilang araw kayo ng bete? 3 days. 3 gabi. Gabi kasi kami umalis sa Manila. 10 p.m. Ng Saturday. Nag-dinner pa kami. Saturday, Sunday, Monday. Nag-dinner kami. Ano lang yan? Tuesday? Tapos nagkukwento si Mia eh. Nag-dinner saan? Sige, sino kasama? Nag-dinner kami ni Ma'am Shuji and si Yeah. Sino pa? Marian and Naku, inubo pa, dinala pa rito ha. ano pa? Laman! Wala ka naman nalunok sa buong biyahe natin. Pero bakit parang may sabi? Hindi, kasi kayo bukas kayo ng bintana ng sasakyan. Kasi nga si Mia sanay ko sa aircon. Ano dumating na lang sa tagal ng gusto mo. Actually, hindi siya nakakapagod. Matagal lang Dala, talaga. lagi ni Mia yan. Si Mia ang napagod. Kasi siya yung yung driver. Siya yung driver talaga. Tsaka siya niya rin yung owner. Tumababa ako, Dana. Hindi ka kawalog drive. Kabalo ko magbangga. Ano gusto mo? Magbangga, mag-drive. Dalawa lang ang pwede pagpilian dyan. Sabi ko sa itry nila. Kasi sabi ko, pag natuto ko mag-drive, baka maging gaya na rin niya akong
gala. Oo. Ako pa naman ang, gusto kong punahin ganito. Kung Lalo na natuto kung ko, marunong na mag-drive. Anytime. Gusto Oo. na umalis. gas na lang kailangan. So, welcome to the Hinaguan. Wow, thank you Ate Hazel Bevelman. I love you. So, marami akong naaalala mga memories dito, mga good memories. Uy, Ay, malagdag na nga naman yan. mamimiss ko yung sampayan dati. Wala tayo sa bayan. Mamimiss ko nga siya, yung ang daming nakasampay dyan. Tapos gumagalaw na lang siya sa hating gabi. Wala namang hangin. Ha? Yung sampayan, pag sino mo, bakit gumagalaw yung mga sampay? Ganun. I think I need a good boyfriend. Or massage or something. Ang motor mo. Thank you. Hala, asan daw yung motor? Hala. Ang tigang. Ang aga-aga, no? Huwag mo naman isabo yung kape kay, Nina. Huwag mo naman siya sabuyan ng kape. Ate Hina, wala nakakaalam. Na! Oh. Pwede ang sumba na sumbagay, akala na lang. Oh. Kaya nagbubuwag na takas net. Hello, God, good morning. Taas lang. Magdosa ka na sa salary. Anong ipon? Dito. Opo. Ano? Ayun po ngayon. Good morning. Good morning, ma'am. Di na po. So, parang siya. Asan pala yung ganun ko? Kana, kabalik ka no. Order ka na. Hindi pa tayo kumakain. May humba na doon, no? Gusto na ba? Gusto nagluto sa ano? Huling kain namin yung dinner. Ako hindi naman ako nabuo. Ako sa naleleksyon, wala pa. Parang mas na-excite pa ako makita yung mga bago. Tsura ng farm. Kasi hindi naman yun Nakikita- sa actual. Oo, nakikita namin sa video. Iba kasi siya sa personal Oo, talaga. iba nga. Mas maganda siya sa personal. Campelias, yes. Nagasgas Of course, na. laging mas maganda sa person. Ano yun? Bagong halaman? Yung malalaki? Nilipat lang. Yung yung gusto yung iba. Ah. Tapos Nagbe-blurred na yung paningin. Ay, Ate Hina. Sabi ni Brenda, ewan ko lang kung totoo ha, usap-usapan kasi narinig ko sa GC, yung A-house na inilipat sa court. Parilipat. Wanted. Hi, good morning. Ano na siya? May Yung bili puno na ba nilipat yung mga tanim. Andito na po Dito kami. yung A-house inilipat sa court. Eh, ito nga, ilipat na yun eh. Yung bahay. Yung may baho. Yun yung gagawin niya rin yung open house. Yung Ganda, pinakita niya sa amin. parang glass lang or parang Sila sa temple nila. Sa court. yun talaga yung original plan niya doon. Tapos yung sa baba ng swimming. Di, maghimo mo siya. Ano? Oo. Airport. Ang bagay. Ay, Ang dance hall. function. Function hall. Function. Yung pang maramihan. Function hall. Yung pang family, kunwari family lahat. Pwede mag-shot ka pa? Mag-shot ba mo? Order na yung magic sarap para sa mga. Ano? Magic sarap yung chaser mo? Dagdagan mo na daw ito. Aman na. ka ngayon ha? Daddy, magkano ka na ba? Ito naman sa tindahan. Magkano lahat, Marian? Magkano? Wala na. Yan, tagay niya, Aloy, be. Ano ka? Magic sarap 17? daw. Bibili lang po, gamay. 7, Ay, ato na lang na. 16. 16,000 plus. Kulang ko lang 17,000. 17,000. Hi, Linder. Sa gasolina niya sa toll, 17,000. Okay na Yan rin. na yun na dito. Hi, Ma'am Maribel. Sa'yo tulog, dugi mata. May kape pa. So, depende lahat. Eh, depende sa inyong bag. Church kasi galit ng Saan po nag-park si Nia? may Sa parking. labasan, sa may parking. Yes, sa Hindi ko lang pasok. for niya sa mga Hindi ko muna i-display. Kasi pagod ba ako? Halin din sa bago ko yun. Ba't side view ka na side view? para picture na nag-on from na yun. Hindi na ako sa piknik. Parang mati-mati. Ikaw muta kaya hiwi.
Sige nga daw na mag-react ka. Dali. Sabi ko, pagdating mo, Ano siya, tanan dira? pagbeso-beso ka kagad kay Gwen. Ana. Ipakita mo kay Gwen. Paano yung power ng beauty. Paano ka lang, Meng? Ano rin ginag-view ni Hi, DM! Anna Brand, Maybell. Parang Good morning po. Dito kami ngayon sa kantin balang-balunan ng manok. Panja pa. Alam, yung regas ko pa. Yung mga bago ko ngayon ganyan. Gusto ko karon. Kailan po? Ito na, ang gusto ko parang 200. Kunin mo. Sa ano? 200. Wala man siya. Tira mo? 200 talaga, I promise. Wala ilong, tapos sakyanan, bako. Bako! Pahabang, naapay yung mga, naapay yung material, tapos naapay sa, nilagay ko na collection sa Yan na apartment. ako. Sa amin. Dito, lapag na 52,000. Gawa naman ako. Tapos, di ba na mesa? Tapos, alam mo yung gano'n. Sukira sa sakyan. Basta yung Sukira sa gano'n. sakyan, saan? Sukli. Baka naman, man. Tapos kung binili ko pa yun, kung binili ko parang worth Magkano ka ba? may cooler. Nakakonsider mo ba? Tapos meron ko bilang ng bed. Ikaw, libre mo. Ay, may nag-send ng stars. Hi, Ay, DM. thank you, Bagaloyos. 35 stars. Thank you so much. And Alma Remolano sa 200 stars. Thank you so much sa mga star senders. Hello, good morning, Ma'am Marilu. From Batasan Hills, Quezon City. Hello. Saan tayo mag-jaya, Meng? Saan mo kami tutor? Ha? Kalamaria? Ah. Taberia. Sabi niya meron kong unang pupuntahan din na mismo dito. Good morning. Hindi pa ako makapag-live kasi nag-charge Layan, ako. Meng, nakasulit yung Hi, Teresa Tempo. Yung merong zip Hi, line, Teresa. meron. Hi, DM. Sana ako din bigyan nyo ng stars. Ano ito si kuya ko, yung si Pressure. Opo, sobrang antot na babaksak na yung mata ko. Pero laban lang. DM. Huwag dahilayan ka. Ayan. Hi, Maria Asay. Ako po muna mag-i-entertain sa inyo. Oo, magsundok siya sa Earthmore. Wala na ta. Matutag na ilayan. Karang na yun. So, paano sa dito? Hi. Mas napagod po ko Alayas, sa kakantay ng text Sa next time lang. Yes po. Later po, magla-live po ako DM ha. Good morning, Grace Mijares. Nakapangalan man sa akin yun. Hindi ka napagod sa mga Good morning. mas napagod. Hello. Hi, Marian. Good morning. Hi, Lina Bautista from Vallejo, California. Ayan, looking po para papapansit kanton. Pasend na lang po sa Gcash. Charot! Wala pa po talaga. Uling tulog namin yung sa barko. 7, 8. 2 hours lang po yung tulog namin for the whole day. Ay, syempre, bawal makatulog si Mia, kaya kaming tatlo talaga active makipagkwentuhan. Hi, Sinchar ka rin, ingat po dyan at maulan. Hi, Maricar Bases. Hi, Mari. Hello, hi, Ma'am Marilu Javier. Nandiyan na kayo. Opo, Ma'am Gigi lang. Isali pa yan. Hindi na lang. Sakit na lalamunan ko. Oh, thank you, New Life Newborn. Thank you so much sa 50 stars. Ayan. Kung gusto nyo po magpa-breakfast sa amin, pwede nyo po isend sa akin. Hi, Trix! Pichai! Thank you so much sa 99 stars. Ayan. San si Mia? Si Mia po is nasa gilid. And si Baby Goy. Ayan. Yung taong tulong laway. Or water po mo. Hinalaan ng aso. Thank you so much po sa pag-aantay niyo po. Ang galing niyo na ito. Yes, Luzon, Visayas, Mindanao. Si Ranger po is nasa pay parking po sa tapat ng Lagapun. May pay parking po doon. Doon na magpa-park lagi si Mia. Kasi mura lang naman po. Bigyan mo na lang yung Hindi naman pupuntahin doon yung ano. True Mama Mabel. Sure yun. True DM. Hindi na talaga parang hindi po kami friends. Hi, Ma'am Beth Kaban. Thank you po sa lahat ng
Thank you po sa lahat ng nag-send ng star. Pumunta si father dito. At is alright. Yeah, thanks God talaga. Kaya na pagbaba namin, nag-thanks God agad kami pagbaba. First Mia is there po. Ayan. Sa gilid po, nakikipagkwentuhan po. Si father pa, ano ka? Hi Maybell, sure ako gusto na talaga matulog. Libre ka lang. Hello, Ma'am Ruth, Dali. Ayan. Thank you po sa lahat ng star senders natin. Hi, Telma Irma. Thanks God talaga. Arrive safely po kaming lahat. Kaming tatlo rather. And I'm so excited to see all the social climates today. Napisa ninyo ba? Maraming salamat po. And sa lahat po na nagsisend ng stars, thank you so much. Yes! Andito po kasi magkakasama po kami. Green eh. Hindi, isa pa. Kalamansi. Ayaw ni Ma'am si Gina Kalamansi eh. Kalamansi lang yan. Oh. Good morning, Arlan Torres. Hi, Mabel Marcy. Good morning. Ilan pinaluto ni Ma'am Shi? Talaga sa Apat. visitor sa kantin ngayon. O, lahat na yan. Cute talaga sa mga visitors ngayon. Hello, Marian. Hi, Rachel Vlog. Isag pa ang nila ito. Oh, nag-order na. Hello po. Kasi hindi ko nababasa. So, hindi ko nababasa yung ano, babaksak na kasi yung mata ko. Kamusta po? Order na lang sila kayo. Tara, order. Galing pa sila biyahe, guys. Wala bang masyadong tao. Hindi po. Hi, Talaga sa Josie. mga visitors ngayon. Kayo may ingay, may ano, May nang ano, nagdudusal. may nagdadasal dito. Sama naman. Paway na kayo ni Atag ng Jason o Ginoo. Kaya ko ito palo ka ng kanyang. Ngayon pa lang po, ngayon parang hindi. Saka sa kanya pa sa mga Opo, Kati. Hi, Angie. Hello, good morning. Rachel Bag, good morning po sa inyong lahat. Giniginaw si Kamarian. Naantok na. Naantok na. Good morning, natin sa tayo sa Michael Goldie. Ngayon lang po, kararating lang. Kararating lang po namin. Sabi nung nilak niya gabi ilagay mo lang. Ay, absorbing. Lagi danggo na rin. Huling kain namin kagabi pa, tapos ngayon pa lang po kami kakain ulit ng dinner. Kakainin pa namin dinner ay pancit canton, kasama na ang breakfast. Danggo gapon ba. Ayan. No, I want egg. Si Bisu siya ko budget to na si Pana, si Jason na si Pana. Omo do na ang Hi dyan, lumos. magpahinga na kayo. Mamaya po. Ito anin. Tulog pa po sila. Hi Romelwa, Jocelyn Kadut, good morning. Ay, napapaan. Good morning po. Tulog pa po silang lahat. Hi Mabel C. Hi Reyes Vlog. So, ang tanong, magkaano-ano sila? Hindi sila magkano. Wala silang relasyon. Wala silang relasyon. Kabit, mistress. Oh. Ang tanong ko, ang sagutin ko, are you talking my husband? Ganyan po talaga kapag hindi nakakatulog. Binigyan namin siya ng time matulog. Ewan kung hindi siya natulog. May inaantay kasi siyang message. Paano siya makaka-receive ng message? Yan, nasa barko kami. Walang signal. Diba? Ayaw, wala siyang tulog. Nabuang. Thank you, Lay.
Nakakabuang pag walang tulog, ganyan. Hayaan niyo siya. Hi, Richelle. Akin na lang ilog mo ang nito. Wait sa letra na baka kayo. Mama Starlene, ang gawin mo sa May balsi, ganda pa rin kahit walang tulog. Diyos ko. Pero pinagyan namin siya ng time matulog. Oh. Okay na mata? Dailos Bebe, ang suplado. Talaga siya natulog. Ang isa. Hi, Sheila, Loyola. Hala, ang ganda ko daw sobra. Gusto nila kasawahan. Palitan ka ng isa? Ganyan pala kapag walang tulog. Hindi din naman ako natulog pero hindi ako ganyang kabaliw. Yeah, pero wala mong kape? Ganda ko. Ang sabi nito sila na. Hi, Black Hook Mamba. Sabi nila sa kahiga ako. Hindi na naman siya. Sabi nila, sabi nila sa first, doon ako sa sa upuan. Sabi niya, ako siya doon. Tapos, sino mo siya? Please lang, patapangan pa ng kape. Ang sexy. Lagyan niya pa ng isang stick yung kay Mia. Hi, Alicia. Hi, Angie Villanueva Eden. Hi, Geraldine Panilag. Oh, may kilala akong Panilag, taga Marikina and taga Cebu. Hi, Marco Sam. Good morning. Good morning po sa inyong lahat. Ito sa iwi mo kape? Timpla na akong busing wala. Loving you. Hindi na Lapit ka kay Mia, Marian. May kausap siya eh. Kaya dito lang ako. Galon? Oh. Pangit sala. Uy, tingnan ako sa the stars. Mama Star, Starlina Diamant. I love you po. Thank you for the star, Mama Star. Gutom na po kayo. Oo, super. Thank you for the stars, Mama Star. Jenny Palbriga, visit the new canteen of the Hinubuan Farm. Ganda ng canteen. Pag-game po ka. Anong pag-game? Doon pilang, may doon? Nabuang na sa meat. Totoo, Richel. Bahala siya dyan. Anong breakfast? Pansit Canton, nagpaluto lang po. Anong oras na po dyan? Ang oras po dito ay 5:53 in the morning. Pero super liwanag na. Ano ba? Dapat sinama na lang. True, dapat sinama na lang. Gising na ba? Iwan po. Tulog pa po silang lahat. Maaga pa po para mag... Alam mo, tawang-tawa ako sa mga ganyan sa TikTok. Nga iihigan. Ano po, Dr. Lacson. Tapatulog. Hindi na napapansin na pagawa din ako. Gamit ako madagdag. Ang dami ko sa gawa. Di mo rin. Super liwanag. Yeah, super liwanag. Hi, Donna. Monen. Hi, Mary Chris. Hi, my best friend. Hi, Evelyn. Verdejo. Good morning. From Indang, Leyte. Feeling ko na daanan namin yan. Kasi ang pagkalit na ako doon. Pero thank you Lord talaga yung anak ko. Feeling ko na daanan namin yung Indang na yun. Yung ano, katulad ni Mr. Bean, puro gandang sumakta. Good morning. Buntag. Good morning. Salamat sa mga. Yeah, pero kanina pa po. Pero kasi Hi, Rachel. Hi, Jaja. pasa siya. Pag malak yung lapit ko siya na ganyan siya anak. Karon, ano, ako president ako tulog din si Ma'am Shik. Tulog din ko. Uy, kadawa ka ng ano. Hi, Anselma. Good morning, Mario. Hi, Christina. Tingnan mo, kaya nasan? Ano sa inasal ng chicken, anang. Thank you, Mabel Marcy. Tulog ka na din po. And then si Ma'am si G, tinitignan niya kung saan siya pwede maglagay ng kanyang pangalan. Altea, asan ka? Diretso naman yung buti na lang talaga. Isit ka na lang tanang yung mga mas. Dili. Bakit yung music sa Sofia lang lang, promise, ganda ng music, pero Makatulog ka naman pag melo yung music. kasi aircon anak.
Ano yun? Aha. Hindi kita naiintindihan, Jamaica. Pero ano kasi What is the meaning of that? I don't know what is that. meron na yung ganyan, tapos dito ako, nandito na ako, Ano yun? sa may ano. Kasi sobrang pinakamahal. Yeah, Christina. Hindi ko naiintindihan yung sinabi ni Jamaica. Nasa na yung wala maputo sa kape na to. 12 hours. O naman sinabi mo, ewan ko. Gabi yung sasakyan mo pagod agad. Long distance. Ito yung long distance talaga. Hi, Ma'am Maribeth M. Bagunas. Good Ay, morning. nakapark ko sa labas. So, tapos, katsabang man dati yung ano niya, promise yung End ko na to. karoon na kasi yung Asan na may-ari? coral. Oh, fuck! Uy! Asa imong view? Asa yung bako? Joseph. Sila na yung mga daw. Yari-yari. Alam mo, Isa pang stick sa kamahilo. Ano yan? Ano yan? Ano ba? Si kanan yan ba? Ha? Kasi yung brand ko ang laki. Release ng 250 para sa wild crack. 250 tapos monthly ko 35. Atong man, mura og Kasi sabi ko, ano ko yung nag-budget ako sa ano-ano. Tapos kotse. Pero kung Ha? 100, ano ko, may utang si mama ko sa amin ako 30,000. Hindi. Budget ko na yun. Pero ang pinagsisihan ko lang May karapay, dahil sa katulad na to. bakit ko sa ano. Hindi naman kwarto. Hindi siya worth it. Hindi siya nag-worth it. Parang nawala, parang feel ko nawala na lang yung 30 kilo. Nawala na lang. Yung hatag-hatag anak, inom, tapos okay na. Nabalik na niya na lang. Ay, paano yan? Gusto mo lang mo na yan. Bigla ka lang. Gift, hatag anak. Then, kaso kami napapagod yung Bicol. Pinaka-nakapagod yung Bicol. Iti Uji ko sa Display kasi? Talin sa mga ano ba? Ashley, yun mo. kumain ka muna, Althea. Thank you so much. O, kumain muna ka na. That is our dinner and breakfast. So, bright. Ay, thanks sa inyo naman, Mara. Talin sa mga Hi! Hello po sa inyong lahat. Rina Eden, Milano Sanchez, Joy, Edwarina. Ay, hindi ko lang po alam kung hindi kami dumaan po o dumaan. Saan sandok? Tigdan late. Lite? Tigdan. Alam ko kayo, late kayo mag-speed, late ka. Ang kahit na kami. Bako. Noong sumanong ka sa lite. Nagtakang tayo. Sa kabagalan. Sila sa balay na. Kita na yung orange. Sa gawa. Ang pan. Dili, doon Aurora, doon Aurora. Hi, Ma'am MJ Plantil. Sa'yo mo makakontak. Hi. Pero pag niroro ko sa street Manila, kapag niroro, Hi, Ma'am MJ. O, pa na what time po kayo dumating dyan? Dumating po kami is 5 a.m. siguro gusto ha pa. Hi, Ma'am Nati Jane Hetty. 30,000 pa. Pero kaya nag-drive ko, 17 lang. Pero yung food ha, kasi food is, namin food, okay, kaon. It's okay, like, hindi mo siya add. Kasi kung nag-barko ka din naman, ito yung plating, ito yung ano, magkaon ka rin sa bangko, sa parko. Hi! Let's eat! Pero karon, Wala ka na kauli? Wapa. Wala ka kauli? gas, Colgate, Roro, Oo. 17 Hindi ka tulog si. Dira, nagsiksik ko dira. Ay, abi na ko. Ano
Wala, mag-see-off me. Kasi ay, huwag pang di kayo. Dito pang Dito sa labas lang po. Lalo sa Tito kanagana. Eh, Gini, tito mo doon nun. Para daw tito, auntie mo. Auntie niyo ba? Basta daw, auntie. Kasi auntie na yung taas yung buhok. Doon sa gawas, dito yung balay ng parking, laga. Tapos na yung balay ng parking. Tapos yung Ayun si Ma'am si Gio. Ay, lakon. Lanti, mabi. auntie Mabi. Kuya Greg. Pili, uy. Ay, Dele. kita mo ay. Dili. Maganda ba? Maganda. Dili si Greg. Kasi si Greg, siya na, hindi siya magkamay ng kami. Ah, kita Tunisa. Ano siya parang, ba't pangit? Hoy. Kanti Mabing, kami nag-park pala, Kanti Mabing. Ayun si Ma'am si Gio. Yan, okay na Parang yan. naka-amot yan sa Uy, ano to? Iniikot kita kasi di ba doon ka inikot ko din yung camera. Dali lang magdi-display na ako. Uy, Ma'am Shiro, 50 stars. Thank you for the stars po. Love you. Ma'am Beers Alcorpon. Welcome back Mia, Ma'am Shigiki. Martin. Thank you, Ma'am Jonathan po. Mary Norris Sakay. Thank you for the Hey, malagyan yung planting. Kain naman. Sabi ko yung lalagyan ng tabi ko ng ref mamaya. Masama ng init araw, masisira premium. Hoy, yung init rep ba sa rep pala daw? Takpan daw. At Ami, pag sa rep daw, takpan yung sa likod ng rep. Bawal daw sa init. Yung pre-om ng rep daw. Yung sipotin, Jocelyn Cador. Mama Sterling Daman. Mama Sterling Daman, thank you also for sending stars. Again, oh my God, meron tayong 30. Ang ganda mo! Oh my God! Ang ganda mo, Oyong! Thank you for the stars. Marian, Ay, ganito, Oyong! Thank you, Ma'am MG. Kumain ka. Good morning po. Dahil nakaraan. Dani sila kara. Thank for the stars. Dani. Banig pa mo. Ako diya. Thank you for Prince. Hindi mo na. Ano pa yun mo? Ito yung gawin ko pa Pichay. yun. Sir Romel is one. Good morning, Beshi. Happy Jean. Good morning. Downtown ng Cartona. Marian Tini. Hello from Toronto, Ma'am Marian Tini. Thank you so much for the stars po. Ayun. Uy, daw na. Ay, Marie. Dayan. Rilo. Ay, nila tayo kasabay na. Hi, Rui! Hindi po sabi ng stars. Good morning. God is good, madam. Opo, promise, God is good. And players lang talaga anytime mag-play passion for the players. Hindi ganun. Thank you so much. Importante pinayon. And of course, yung determination ko. Wala, ano to? Kabot? Morning. Pakito ko na. From Cheche, Jigo, Rayford, thank you so much. Ani? Stars from Cheche. Magkaon. Ano yan? Jigo, thank you. Kumain na siya. Nora Pagay. Ayaw ko doon, inaya ko kumain. Nagpaluto ka, kasi di ka kakain. Saan ba ito? Oo. Ay, kain tayo. Siguro mo yan doon. Tara, kain tayo kasi ito tayo. Hi, Gina Robio. Ano to gabi do isa? Hi, Pika Ligaya. Visualin pa natin. Ang hati kami dito ni Marian. Ano kami? Diet. Kaya pa yan. Nagdiwang man. Ako kabita. Aga-agad ay paano. Diniwang mo yung dito ko. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Pero- Maganda ka dito. Pero dahil di ka ko talaga yung drive trend ko. Kasi promise. Ewan ko sa'yo, si Dayo. Bakit? Sabi ko naman sa kanya kanina na guwapa. Thank you. Tiklog tulo. Ano isa? Sabihan ko tayo ano please. Ay, magpa-laundry pa ako parang.
iniwan ko kayong laundry ko bago mag-alis. Hi, Angeline Galdo. Okay, laundry. Thank you, Ma'am Vivian Kalakar. Kawate tayo. Ma'am Dan Castro, thank you. Sige na. Ma'am Lydia Aguila. Kaproud Mia Rachel, thank you po. Proud mo yung kaloka. Thank you, Arabian Girl. Mahinang tayo mga natin. Ma'am Cheche Jigo Ocalo. Merlin Obi, good morning. May Dilig. Mag-generate. Yan ha? Thank you so much, Ma'am Mahal, for the stars. Oh my God. Thank you so much. Ma'am Marlon. Hi, Luz. Love natin Dalde. Hi, that's what our dedication. Hi, Mabel Marcy. Welcome back. Hi, Geraldine Gregorio. Good morning to everyone. Lubguban Daisy. Maayong pag-abot. Wala pa charger na taxi. Good morning, good morning. Tapatin yung balay. Alam po kasi si Ma'am si Ondo. Mama Daisy Palang. Hi, Rai Manly, watching from Saudi Arabia. Good morning, Grace. Sardenia. Thank you to everyone. Marisol Ibanez. Good morning. Good morning. From Negros Occidental. Yes, praise the Lord, Mama Daisy Palang. Ay, sa pagkakagol. Watching from Japan, Ma'am Melanie Suwa. Pero kaya mo na. Ganda niyo po. Thank you, Chris Alvarado. Thank you so much. Hi, Tess. Tess Anguluan. Jonel Jim. Good morning, Mel Median Brillantes. Maayong buntag, Ramil Osena. Josie, Ma'am Josie Besanes, dali mo yun, tinalo mo mga drivers ng Phil Franco. Walang kapalit sa pag-drive. Totoo ba? Ano yung beef? Beef lang. Ang mga driver ko ng Phil Franco, ano sila, palit-palit. Wala na. Sige lang. Basta beef lang, sir. Thank you. Lucky me. Ma'am Josie ni Ate Maria. Oh, hi from Japan, Ma'am Melanie Suwa. Mami ng US, shout out po. Nico Lee, hello. Maribel Latif, thank you. Joy Velasco. Ma'am Marshall Jean Ferrer, ang tibay ng driver natin dyan. Pwede niyong tatawag. Hi, Sir Bunch Onak, thank you for the info. Lalo na yung si Sir Bunch Onak nagsabi ng information sa... Nababasa ko yung chat niya. Ang galing. Ay, comment pala. Joy Velasco, Woman Power, thank you. Hi, Ramil Osenor. Hi, Chris Alvarado. Hi, ano? May ano? May unggoy. Sa ano? Kain ka, be. Ano pala sa ang ganda. Ito na kainin niya. Nakakaiya. Hi, good morning. Nakakaya sa ano mo sa ilo. Wala kong transgender ngayon. So, of course, Ang ganda niya pagka Oh, ako yung sinaktan ng jowa ko bago ko yun. ikaw. Nahuli siya ng baba. Hi, Melanie. Hi daw, oh, yung si Chris Alvia. Hi. You're so late na. Ano mas ka dumating? Talaga ninyo, Beshi? Bakit?
Bakit kaya natin yun lang? Hayop ka. Pero ang bilis nyo ha. 3 days. Oo. Thank you, Mark, Arlene. Rachel, thank you po. Lang. Nakabili ko po niya. Super stupid are you work. Sinapalan ako ng mga angels natin. Rachel, thank you. Smile all you. Aga-aga. Thank you, Rose Miklat. Gamot ba yung ano? Hi, Chris Alvia, Natural Beauty. Thank you so much. Sige, sabay na natin. Mukha kang babae. Ay, alam mo. Hindi na siya natulog? Alin? Gusto lang daw po. Hi, Fe. Hi, Kaaminga Eliza. Good morning, Edita Villarreal, watching from Dasmariñas, Cavite. Thank you, Rose Miklat. Di mo man lang pinasabay yung bag ko. Samot na kang kuan. Ang Amanda. Ano yan, pinaprint me? Mula pa sa gaya. Samot. Bago ka Pero pumunta dito. Hindi ako uwi mo. Hindi, mag-isakay ko sila. Pero babalitan ko to. Bakit? Nature, di ba? Saka yung logo dapat yung bahay. Tanaw na sa angkat. So, mag-set up. Good morning, Centurion. Sabi ko si Father. Ma-refresh yung utak ko. Gusto ko na matulog. Blessing po ng Lord. Baka may halo mo sa pansit. Hi, Melanie Francisco Mercado. Hi, Rosmalin San Juan. Everyone, I love you all. Thank you for all of your support. Bye, everyone. Live lang si Ma'am. Good morning, Lilian Hernandez. Tanawa madam ang kang Amanda kay musanggo naman sa iyang kuan ho. Pero mo apla ka man ni siya gamay pag na maligo-ligo. Hi, Maria Asar. Musanggo na. Hi, Melanie Mercado. Thank you. Rosemalin San Juan. Morning, Mar. Hi, Lilian. Hello, beautiful morning. Good morning. Hi, Beth de Guzman. Extension. At sada gyud pa rin siya i-firming info. Ay mo ba man. Pero mo ba man gyapon niya madam. Kilay. Tilok. Ay, sa pilikmata. Yan yung Amanda Michata. Sana all. Wala. Pero sa sobrang kataas kay mga anak na. Wala kasi akong pilikmata. Kailangan ko extension. Tapos ka na. Opo, sumubo lang ako ng pansit kanto para magkalaman lang yung tiyan ko. Ayokong biglain. "5 AM po kami dumating. Hi, Abelo Buna. Hi, Lilian Hernandez. Hi, Lydia. Derasa. Good morning, Judeline. Pala, nantay ko lang pong mag-display si Ma'am. Bibigay ko po ito sa kanyang live. Thank you, LV. Ayan po yung inaano ni Ma'am. Hi, Neil Gunn. Ano ba to? Neil Gunn. Bacaldar. Good morning, sir. Thank you, Angela de la Cruz. Nantay ko lang ma-charge yung cellphone ko kasi mabablog ako.
Ma'am Shi. Hi, Maria Emily Ventura. Good morning. Hi, Ma'am Elisa Laduma. Hello. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Wala pa si Ma'am Gigi. Sino ka mo na yung gamit sa truck? Pinakuha ko lang. Sasarta sa likod. Ayan, tagal po. Opo, 1 hour na. Good morning, Erna. Bella, the morning ng ganda ng morning. Hi, Kikay Val. Oxer. Good morning, Genevieve de la Cruz. Good morning. It's good to see you back. Thank you, Queen Pinky. Hello. Ano na Marian kumain? Ayoko na. Okay na. Ano na? Hi, Mildred Lazada. Uy! Lumabas siya oh! Pati ba na kolo? Ang pagbabalik. Mia. Sa'yo yan, hindi sa taas kayo. Ang marukos kanino yan? Ayun oh, may pangalan oh. Ah, sa'yo yan? Pati ba na kolo? May iba bang Mia? Iba na color. Iba na color? Lagi. Iba na kulay? Maganda na. Lumala. Wala nang lahat sa akin. Ayan, nagsampay lang kami. Ano? Melanie kakarating lang. Siyempre, hindi pa nakakapag-ayos. Good morning, Patricia. Good morning.
namin sa inyong live. Laban pa to, Pamsi. Bye everyone. Ito-charge ko po muna yung cellphone ni Ma'am G. Nagpaalam ako sa kanya kung okay pa to. Wow, grabe Ma'am G. Thank you so much, guys.